Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay November 22, 2024 at Friday na naman po. Laglag -lag na naman yung index natin. So medyo matamlay talaga yung ano yung market natin ang nakita ko na gumalaw. Itong si Green at si BSC lang yata. Yun. Eh. Tapos majority ng mga stocks natin pull back na naman yung uh, galaw natin. So makikita mo dito, mapula na naman yung mga big caps na stocks natin. So mahina pa rin naman kasi wala talagang po ang pasok na foreigners sa market natin. Nung isang araw meron pumasok pero konting-konti -konti lang naman siya. Tapos yung lumabas ulit ngayong Friday, 584.49%. Uh, million. So, sobrang tamlay talaga. Wala tayong makita ng mga setups ng mga stocks po natin. So, nag-close tayo. Negative 1. 21% and balik tayo dito sa support 6780 yung malapit sa uh, pinaka MA9 natin. Okay? So pag-usapan na lang natin. Matamlay din to mga 'ni. pag usapan natin yung stock. So dito, uh, nag-bounce siya ng konti 0.71%. So marami talagang titrade kay dito natin. And ongoing yung ano yung ano niya yung follow on offering so pero hindi, hindi ako bibili so manonood na lang ako ng galaw ni dito natin so check niyo na po yan so meron siyang 6.38 million na net foreign buy dito sa uh, market po natin tapos si plus uh, nag nagdrop negative 0.25% meron siyang 987 to 98k net foreign sell tapos si MRC, ito panalo si MRC. So sig siguro ito yung pinaka-winner natin for the week. No? Nag-up siya ng another 3.41%. So may setup talaga si MRC natin. And meron siyang 98.0K net foreign buy. SPNC nag-drop negative 0.95%. So walang... Walang bisa uh, yung balita natin sa kanya kapon. Meron siyang 1.28 million net foreign buy. Tapos si Green, isa nga po sa mga winners for today pero malit din lang eh. 1 million lang yata yung volume na ito. Meron siyang 6.77% na gain sa market and meron siyang 20.3k net foreign sell. Tapos si Wilcon, ayan, kasama dito at ang pinakahuli dito, meron siyang 4.27% na loss. Naguhukay din po ito. Tapos meron siyang 4.85 million net foreign sell. So nasilip ko na yung US market. Mukhang hindi rin maganda yung futures na pinapakita sa kanila tapos medyo mix pa rin yung ano eh, yung mga galaw sa US market pero mas maganda yung kagabi mas maganda yung galaw nila pero ngayon yung futures na pinapakita niya medyo mahina tapos siguro pinaka panalo pa rin for the week si Bitcoin kasi nagtouch na yata ng ano eh, 99,000 si Bitcoin natin congrats sa mga meron po sa kanya ayan mapula nga yung ano yung futures ng US market natin okay So, mabilis ang silip dito sa mga trending stocks natin. So, disclaimer guys, sa mga bago sa channel natin, as usual, pakibasa na lang po yung ating uh, disclaimer. So, sabi natin, yung ating review is for education purposes lang to. Uh, to. So, wag niyong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market due diligence na lang po kung ano yung stocks yung gusto mong bilhin naman. And then, follow mo ako dito sa Palawi Trader na YouTube channel natin para updated ka po sa mga reviews uh, good or bad times yung market natin. So, subscribe ka lang para updated ka sa Trending Stocks review or kung gusto mo, join ka dito sa uh, trading community. Yung mga subscribe marami salam po yung mga usual na viewers. Laglag -lag din yung ano, mga views natin. Company reviews, uh, profit or loss sa market. So, weekends naman, aral ulit tayo ng ating mga technical indicators, uh, fundamentals, yung mga risk management plus yung ating uh, PSE, PSC stock market studies. Follow mo na lang po ako dito sa ating uh, Palabi Trader na crypto ko to para naman sa mga play to games natin. So panali mga trades sa traders sa ano dito sa crypto talaga. And follow mo ako dito sa ating uh, Facebook account na Palabi Trader para updated ka sa mga reviews natin, Facebook account or Facebook page pili ka na lang po sa kanila. So, ang hina ng mga companies hina. Especially sa Semicon. Ayan, sobrang hina dito. Nanganganip tayo dito sa, ano, sa Malaysia. So, uh, yung ating uh, bunagipik para sa mga articles natin dito sa uh, local market dito sa USN Cryptos. Palo mo na lang po. Tapos, uh, okay, yung mga posts natin dito sa... Meron tayo sa Marin, no? Oh, dito sa Twitter natin. Okay, so tignan natin sino bang nasalba sa araw na to mining lang so 0.07% and pinaka tinamaan ngayon is services sector at saka holding firms naman natin negative 1.6 at saka negative 1.49 so medyo patay pa rin yung ano yung galawan dito sa market natin yung mga galawan na nakikita natin papitik-pitik lang at, at uh, talaga magkaroon ng net foreign buy kasi net foreign sell pa rin naman ayan so 584.49 million net foreign sell. So siguro time para magpahinga muna sa market kasi wala nga masyadong uh, galawan. So check natin yung ibang balita. So all-time high si ano si Bitcoin. So umabot na pala siya ng 99,000. So mukhang aabot nga ito ng 100k ba siguro magkaroon na uh, pullback. Or pwede pa siya mag-120, di ba? So depende sa mood ni, ano, ni Donald Trump. So plus uh, unit on final licensing stage in Brazil ay gaming sector pero wala na masyadong ano, epekto sa plus na stocks natin. Robinsons Retail Holdings sets store expansion. Uh, Bitcoin Ayan. So, nag-98 tapos nag-99K nga Tanina. Okay, plus yung Brazil pa rin naman usapan sa kanya. So, ito yung galawan ng mga big caps na stocks po natin. So, Bloom, ayan, finally, natapos na yata yung paghuhukay. uukay 2.83% Aboytes, 1.8% DMC, bumawi ng konti, 0.98%. So, uh, talo pa rin itong si Wilcon, negative 4.27. Services, ito pa lang um, sa services si ICT. Negative 2.7%. Ayala Corporation, minus 2.65. URC, minus 2.35. So, wala pa rin stability yung, ano, yung market natin. No? Hindi pa rin natin makita na mag-uptrend yung kanyang galawan. So, may mga corporate stories dito uh, Robisons, Retail Holdings, Ice Competitive Boost, and Hard Discount uh, Retailing. AC approved 100 million dollar loans for AC Mobility Holdings. Si Perk complete site development for the Guhoi Solar Power Plant. Ano nangyari sa US market? Oh, maganda yung galaw nila kagabi. Uh, SCP, the ERC has approved NGCP's 2.34 billion lagindingan project petron sets redemption for series preferred shares yan uh, alter unique makes initial drawdown for tanay win project uh, globe reports 20% improvement in permit hindi uh, sa business niya sa permit sibulan masters uh, cash dividend para to sa mga preferred shares uh, security bank 118 mataas pala yung target niya no ni Phil sucks dito ay uh, security bank converge Equip Davao International Airport with 1 gigabyte fi uh, fiber connectivity. Tapos yung mga galawang kahapon na eh. yun. Wala din ako masyadong na-post na, post na na uh, maganda dito sa mga stocks natin. Kunti lang. Hindi <laughs> ako masyadong mapag-monitor ng stocks kanina kasi nga medyo wala din naman eh. Medyo patay yung, ano, yung galaw na market talaga natin. Okay. So, gano'n talaga. So, guys, uh, yung ating uh, Patreon channel. So, tama-tama. Abang may market. Aral tayo. So, pwede ka sumali dito sa Patreon uh, channel natin. Uh, visit mo na lang po. And then, kung nag-member uh, ka, i-message mo po ako. So, paging pa rin yung mga no, nag-members na hindi sumasali sa trading group. So, check na lang po yung ating mga um, mga kriteriya na nakalagay dyan. So, ngayon, tingin tayo dito sa galawan ng market. So, tamang tama nga, no? Medyo sakay tayo dito sa, ano, sa MA9 ng index. So, ayaw mo natin, pero Ganyan talaga kasi mahina, wala wala kasi volume ng ani ng foreigners. So madaling uh, mauntog. Anyway, alam naman natin yung spike na to is yung kay uh, SM natin 'yan, di ba? So siya yung pinaka main reason kaya tayo nag-up. Pero yun nga binawi din naman siya. So nag pull din after ng profit taking is kanya. So ngayon um actually bearish yung candle natin. So masasakay tayo dito sa ano MA9. So kung wala man Uh, wala pa rin kasi foreigner, di ba? 584.49 million. So, tignan mo, puro pula yung ano, big caps. Net foreign sell, uh, 1.21% yung drop. So, kung wala man tayong masyadong foreigners pa hanggang sa next week na galawan natin dito sa market, expects, uh, meron tayong double bottom dito sa ano, 6,500. So, naging expect ako ng double bottom kasi nga, yung galaw natin is um uh, ang pinaka... Pinaka ano naman yan is foreigners talaga yung uh, reason eh wala naman masyado so locals lang hindi rin ganoon kalakas yung ano yung expectation natin na uh, mag-upsurge dito sa taas ng 6900 so nasa bear side ulit tayo ng market so eh, bad sign. medyo nauntog tayo dito sa RSI 50 at saka yung MACD formation is nahirapan na umakyat. So parang gustong buwang ba ulit nung uh, reverse na direksyon ng uh, MACD natin. So, anyway, very bad uh, yung galawan dito sa Philippine Markets. Wala tayong ano ah. antayin natin, baka next week meron, meron tayong start ng ano kasi okay, isang linggo na lang naman na. December na. Malay mo, meron tayong Christmas rally. Ayan. So, wala, hindi ko rin nakikita si Jose Marachan. Hindi ata maganda yung mood ng ano, mga traders natin kasi hindi siya uh, lumalabas dito. Okay. So, nakita na natin yung mga galawan, yung mga big caps. So, si Bloom, medyo nung bounce tulad na nakita ko na ni eh, maganda yung galaw. So, hopefully, yan na yun. yun uh, yung Dow G na nakita natin sa kanya. So, yung pinaka-winner natin for today, yung meron na lang volume ha. Kasi walang, walang volume yung iba. Si Green. So, meron siyang volume na 1.69 million. Ayan. Silipin natin. Malay mo, nandito yung galawan ulit sa mga penny stocks. At saka itong CBSC, nakita ko market nga ito. 5.7. Kaya lang, wala din naman siyang, ano, uh, wala din pala siyang volume. Hindi umabot ng 1 million. Tapos si MRC, eh, talagang ano, malakas yung volume niya. So, talos uh, makarecover na siya. 3.41%. Uh, percent. IDC, uh, nagka-volume na rin. Uh, 2.96%. Si FCG, 2.56%. Hopefully, mag-close the gap tayo. Ayan. May mer meron dividends dito. Uh, nakatago. 3%. Atayin natin yan. Tapos si uh, Avoites, Equity Ventures baba, no? Mga 1.8% lang. Okay, so tingin tayo dito sa mga losers. Dito yata marami na mga nalaglag si Balay, oh. Wala na ang volume, baba pa ng ano, price. Minus 7.89%. Uh, CTS, minus 5.8%. Pero parang basag-basag din, no? Macro Asia, Uh, mukhang magre-retest to ng MA100. 5.16%. Laki ng drop, ha? Tapos si Home, minus 4.35%. Sad luck naman yung ano yung galaw na market natin eh BHI uh, minus 3.61% na ganoon na rin siya oh nagbreak sa MA 100 oversold na okay si Meg kinakain niya yung mga gains niya negative 2.74% uh, okay so 711 uh, 19.42 million so negative 1.86% okay ito yung market last time oh pero kinain na rin niya yung ano, yung galaw niya. Okay, so balik tayo dito. Mukhang quick review lang talaga tayo. Ah. Seal tayo ng konti dito sa uh, galawan sa US market. So mamaya, mukhang uh, mag-open ng uh, negative yung market natin. S&P futures, negative 0.28%. Uh, percent. No futures, negative 0.18%. stock futures, negative 0.41%. Uh, okay, so laglag. -lag at ano ba meron dito sa market natin? Okay. Kagabi, okay siya. European market, sobrang hina din, no? FTSE, okay siya. Pero yung ibang indicator nila, pababa din siya, oh. So, ilang araw nang uh, malakas yung drop dito sa US, uh, uh, rather European markets. Tapos nag-bounce, ayan, nag-bounce. Nag-bounce sa Asia, tayo naman yung drop. Ayan, nag-bounce siya, oh. So, malalaki yung mga bounce dito sa Asian markets natin. So, anyway, wala kasi tayong, ano eh, foreigners. Crypto, ah uh, siguro bukas na mag 100k to si ano bitcoin so pero sobra sobra lapit naman na eh so 98k so expect na aabot talaga ng 100k si ano isang pitik lang eh si bitcoin natin uh, ethereum 3.3k uh, at may na si ano abnb ah, na bounce na rin 624 So, si Dutch, 2%. Si Ada, ang, ang lakas pumitik nitong si Ada eh. 11%. So, more than 10% lang yung galawan. Ayan. So, malakas. Uh, maliban kay BCH natin, the rest was oh, si Pepecoin, no? 9.3%. Ang dami pang zero na ito. So, ito yung mga, ano, pag uh, nag-1 dollar, 1,000% yung, ano, yung galawan nila. XLM, uh, laki yun, oh, 21%. Okay. So, maganda yung galawan dito sa, ano, ah uh, bandang cryptos po natin. Okay, so balik na tayo dito and very quick review. Bago tayo antokin dito sa mga ano, nire-review natin. So dito, okay, so hopefully next week mas maganda na yung ano, galaw na market natin. So wala rin masyadong galaw, 0.71%, pero nag-bottom nga siya, no? Okay, so siguro maraming bala yung ano ah, Sino kaya itong bumibili na to? 6.38 million net foreign buy. Kung wala itong net foreign buy na to, nasasadlak itong si, ano eh, si dito natin. Anyway, uh, temporary support 1.4, no? So, 1.35. Ano ba to? 1.35. Yung pinaka-temporary support naman natin sa kanya. Ongoing yung maganda yan. Maganda. Uh, maganda for the short term lang. Short term. Kasi yung follow-on offering niya, 1.05. So, mura yun. So, yung current price niya, 30% discount. So, ibig sabihin, na uh, pag uh, nakabili ka and then hindi bumagsak yung price niya, panalo ka kagad ng ano, 30% sa kanya kasi 1.05 lang yung, ano, yung bili. Kaya siguro pinag pinag na. May mga nakikita ko na ano, yung mga post sa follow offering nitong si dito natin. Okay. So, yun pa rin naman yung pinakabalita. Ayan. Tingnan natin. Hopefully, hindi na siya mag-drop para panalo yung mga uh, mag-avail po ng follow-on offering natin. Unless, pero pag na uh, nag-break tayo dito sa 1.3, mawawala din yung ano. Ang problema doon, bibigat pa itong si, ano, si dito natin. Okay. So, yun lang muna yung ating uh, balita sa kanya. Plus, so yung Brazil pa rin naman yung ano, yung sinasabi niya, negative uh, 0.25%. So, nag-ano pa rin siya. Descending triangle pa rin siya, ano, plus. Hindi mo gumalaw yung ano yung price action na result. So, watch out natin kapag ano, nag down to ng ano, Uh, 20 pesos, no? Okay niyan, ganyan. Sideways lang siya. At uh, hindi naman siya masyadong lumalayo dito sa RSI 50 level natin. So, negative 0.25%, 98K net foreign sell. Hindi nagbago yung ano analysis natin sa kanya. Kapon. Next, MRC. Ayan, congrats po yung mga meron sa kanya kasi ito lang nakita ko na gumalaw for the week na diretsyo. So, meron siyang bounce na laki na rin, no? Oh, 17%. So, pag mag-close the gap, maganda, no? Uh, at uh, maganda mangyari sa kanya, close the gap, tapos wala ng ano, tentahan para magkaroon siya ng breakout dito sa piso ulit. Meron siyang false breakout dito na 1.1, no? So, nag-1.1 siya, pero yun nga, uh, natamaan din siya ng negative sentiment ng market. Okay, so gumaganda yung indicators natin sa kanya, pero ano ba to letter E ulit na to? 5.48%, uh, 3 million. Uh, may loss pa siya. Okay, so fundamental wise hindi siya maganda pero technical wise bina binabalikan siya ng ano, traders natin. Eh, nakabalik na yung ano nyo, ascending triangle formation. So at least uh, higher low yung ano, yung galaw natin kay MRC. So 3.41%, 98k lang na net foreign buy. Next. SPNEC Bakit Kenty Trend DC? Ano? SPNEC, ayan Nanganganig na naman yung support natin Ayan Ah, uh, okay. So nasa support pa rin naman. Piso. Itong si SPNEC, negative 0.95%. So same lang ko oh, ano yung analysis natin sa kanya kapon. 1.28 million ang problema natin ngayon is parang gustong bumalik sa oversold condition ng ating uh, RSI tapos uh, may clear sign din na downtrend pa rin naman yung pinaka MACD formation natin. So parang ganyan, no? Descending triangle formation C, S, -E -C. Ayan. Kulang na kulang sa catalyst yung ano. Yung market natin. Si Green, bakit pumitik? Uh, wala naman ako nabasa na catalyst. Ano ba itong mga nabasa ko na ano? Na si DG Plus. Ah, si Plus pala. Meron siyang ano. mayroon siyang ano ba ito? 860,000 na dalawang beses. So, namimili yung ano natin. Uh, director ba ito? yung bumili. Ayan, meron siya mga binili na shares kay uh, Plus. Uh, good sign, di ba? Tapos itong isa, si Green, wala atin. Meeting lang yata to, so wala na. Binungsan ko na to kanina. Wala masyadong uh, signifikat na news. Pero pinag-usapan siya, di ba? Kasi nga, pumitik yung uh, galawan natin sa kanya. So, nagkaroon siya ng bottom. Pumitik siya na halos 10% kanina. Ayan, so tingnan natin next week kung may follow-up siya. Kasi, nag-resist ano eh, nag dito sa malapit sa MA100. So, yan muna ilalagay natin na resistance kasi yan yung pinaka-technical natin kay ano kay uh, green. Yung previous support uh, or resistance natin malapit dito sa 0.2. So, nag-breakout na rin siya. So, 0.2050 yung closing natin. 6.77% and meron siyang 20.3K net foreign sell. Ayan, biglang arakada yung RSI natin. So, anong nangyari kay ABG? Nalala ko lang kasi umakit-umakit market lagi eh, nag-post na rin siya. Okay, nakakatakot na siya. ABG natin. Okay, so ganyan lang muna. Descending triangle si uh, rather si Green. Descending triangle pa rin si Green. Pero good sign na meron siyang follow-up kasi meron siyang volume. Umabot siya ng 1.69 million. So dati kasi less, mga less than 200K lang yata yung ano, traded value nitong si green. And then lastly, itong si Wilcon, pababa pa rin. So, nag-uha ito. Another 52 weeks low. So, hanap tayo ng konting support. Meron siya malapit dito sa... Baba natin ng konti. 12.5. Ayan. So, yun na lang pa pinaka-support natin sa kanya. Wala tayong makitang pattern sa... Kasi ano siya eh. knife yung style na ano, ni Wilcon. So, pwede bang ganyan? O pwede, pero support pa rin is dito sa 12.4. So, very strong yung, ano niya, yung downtrend. Ayan. So, nag-oversold na rin siya. Tignan natin next week kung meron na siyang uh, technical bounce. Pero breakdown sa support and uh, 52 weeks low. So, not a good sign para kay uh, Wilco natin. So, meron pa rebalancing ulit pagdating ng December. Mukhang delikado itong mga stocks natin. So, 4.27% loss and 4.85 million net foreign sell. Okay? So, yun lang muna yung ating uh, review. Walang masyadong exciting dito sa mga stocks natin kasi nga, walang foreigners. So, oh, next week, ganyan pa rin na wala tayong masyadong maramdaman na pasok ng foreigners. Ako ha, ah, ang uh, ang pakiramdam ko sa kanya is kailangan natin na double bottom para bumalik yung ano, yung foreigners natin. Ampaw din naman kasi yung ano, yung galaw ng mga markets natin. Kaya nga, makikita mo dito sa mga big gaps puro ano din, puro pullback din lang yung ano, nakikita natin na galawan from the last uh, two days. Ito, SM lang naman yung ano, pinitik last time. Okay, so sana mag-support yung, ano, yung level. So, bago tayo mag-close, enjoy na lang natin yung weekends sa uh, bakasyon. Uh, please, uh, don't forget to subscribe dito sa ating uh, Palavi Trader na YouTube channel. Diyan ka lang sa group, guys. Crypto ko to, follow mo na lang. Facebook account, follow mo na lang po para updated kayo sa mga posts or dito sa pinaka-Facebook page, Bodega Peak. Yung ating uh, Twitter and Patreon sa mga gusto ng guide, sali ka lang po dito. Ayan. So, habang may nasa si market, aral muna tayo sa uh, mga technicals natin. Okay? So, ilang muna. Maraming salamat. Enjoy the weekend spot.